Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir Pipi. Ako nga po pala si Rod. Isa nyo ring masugid na tagapakinig. May ibabahagi lang po sana akong kwento tungkol sa naging karanasan ng nanay ko. Ipinanganak at lumaki po sa probinsya ang nanay ko. Kung kaya, hindi na bagong bagay para sa kanya ang ukol sa mga kababalagan at aswang. At maikinuwento siya sa amin noong kami ay mga bata pa. Ayon kay nanay, naiwan sila noon ng kanyang nakababatang kapatid sa bahay dahil nagtrabaho sa bukid ang kanilang mga magulang. Nang mga mag-aalas 11 na ay nagpasya na siyang magsaing, ngunit nalaman niyang wala na pala silang tubig sa banga. Kung kaya, dinampot niya ang mga galon upang mag-igib. Iniwan niya ang kanyang kapatid na nooy naglalaro doon sa kanilang bakuran. Pagbalik niya mula sa pag-iigib, ay napansin niyang wala na ang kanyang kapatid. Naisip naman niyang baka pumasok lang ito sa kanilang bahay at doon naman naisipang maglaro. Kaya matapos niyang maisali ng tubig sa banga bago siya bumalik sa balon upang sumalok na muli, ay sinilip niya muna sa kanilang silid ang kanyang kapatid. Ngunit hindi niya ito nakita. Inikot niya ang buo nilang bahay, pero hindi niya talaga ito nasumpungan. Kung kaya, medyo kinabahan na siya. Pinuntahan niya rin yung likod bahay nila at nagbaka sakaling naroon ang kanyang kapatid. Ngunit wala talaga. Kaya umiiyak siyang bumalik sa kanilang bahay na tinatalo pa ng lakas ng pagkalabog ng kanyang dibdib yung kanyang mga pag-ibig. At sa kanyang labis na pag-aalala ay hindi na niya nagawa pang magsaing at kumain. Sa halip ay nagdesisyon na lamang siyang puntahan ang kanilang mga magulang na nasa bukid. At nang dumating siya doon ay takang-taka sila kung bakit siya naroon. At agad na hinanap ang kanyang kapatid na nagtanong kung bakit hindi niya raw ito kasama. Matagal bago siya nakasagot, pagkat nangibabaw na kagad sa kanya ang takot at panay na ang kanyang pagtangis. Makailang ulit siya tinanong ng kanilang mga magulang at pansinan niya ang galit sa kanilang tinig. Kung kaya, sa garalgal na boses ay sinabi na niya sa kanila ang totoo. Hindi pa sila halos makapaniwala sa kanyang mga ipinagtapat. Nagmamadali silang umuwi at hinanap ang nawawala niyang kapatid. Humingi sila ng tulong sa kanilang mga kaanak at kaibigan upang maghanap. Pero bigo silang lahat na makita ito. Hanggang sa inabutan na sila ng dilim sa daan. Dahil nga sa patuloy nilang paghahanap sa nawawalang kapatid ni nanay. Halos mabaliw umano ang kanilang ina noong mga sandaling iyon. At patuloy itong umiiyak. Hanggang sa nagpasya silang ipagpatuloy na lamang ang paghahanap sa kinabukasan. Kung kaya, tahimik lang sila at bagsak ang mga balikat na nagsiuwi
sa kani-kanilang bahay. Pero naging mapilit ang kanilang ina at sinabi nitong sila daw ay magpunta sa bahay ng kanyang tiyuhin na si Mandoy Copio at hingin ang tulong nito. At dahil gabi na, ay ang tatay na lang nila nanay ang nagpunta. Nanghiram ito ng kabayo sa kanyang pinsan at sinundo si Mandoy Copio. Nang dumating sila sa bahay, ay agad na humingi ang matanda ng itlog at isang mangkok. Matapos na bumikas, ay kanya iyong biniyak at ibinuhos. Napabulalas ito at sinabing sila daw ay magmadali na kanya pang hinila sa kamay ang tatay ni nanay at sakay ng kanilang kabayo ay agad silang umalis. Naiwan sila nanay na nagtataka at walang kaalam-alam kung saan magpupunta ang mga ito. Nang sila na lang ang nasa bahay, ay nilapitan ni nanay ang kanyang ina at humingi siya ng tawad dito. Sinabi niyang hindi niya alam na ganon ang mangyayari. Ngunit nanatili lamang na tahimik ang kanilang ina. Wala siyang narinig na kahit isa mang kataga na namutawi sa mga labi nito. Kaya nagpunta na lamang siya sa kanyang kwarto at doon ay nanalangin. Hiniling niya na sana ay nasa ligtas na kalagayan at matagpuan na ang kanyang nakababatang kapatid. Patuloy din siyang umiyak hanggang sa makatulugan na niya iyon. Nang mga mag-aalas 4 na ng umaga, ay bigla na lamang nagising si nanay dahil sa mga ingay na kanyang narinig. Bumangon siya at agad na lumabas ng kanilang silid. At halos mapatalon umano siya sa sobrang tuwa nang makita niya ang kanyang nakababatang kapatid at maayos ito. Ngunit kapansin-pansin na mugto ang kanyang mga mata. Kaya naisip niyang marahil ay panay din ang pag-iyak nito. Niyakap ni nanay ng mahigpit ang kanyang kapatid at hinagkan sa ulo. Wala siyang mapagsidlan ng kanyang lubos na kasiyahan. At napatingala pa siya sabay nagpasalamat pagkat dininig ang kanyang panalangin. Habang naroon ay naririnig naman niyang nagkukwentuhan ang kanilang mga magulang at tiyuhin ng kanilang ina na si Mandoy Copio. Nakita pala nito sa pamamagitan ng itlog na kanyang binasag na nasa panganib ang kanyang kapatid. Buti na nga lamang daw at may kabayo sila. Kung hindi, malamang na hindi na nila ito inabutan pang buhay. Pagkat kinuha pala ito ng isang aswang at naabutan pa nilang nagsasagwa ng ritual bago kainin ang kapatid ni nanay. Pagkukwento pa ng tatay ni nanay, kung hindi nakatalon sa bintana yung aswang, ay siguradong napatay nila iyon. Pagtitiyak naman ni Mandoy Copio, magpapagala-gala na lamang iyon at hindi na makababalik pa sa kanyang bahay, pagkat ikamamatay niya kapag siya ay bumalik, dahil tinadtad niya iyon ng orasyon at pangontra. At yan lang po, Sir PB, ang nais kong ibahagi sa inyo. Nasabi ng nanay ko ay totoo po talaga ang mga aswang dahil na rin sa naging karanasan ng kanilang mag-anak noon. Tawagin mo na lang po ako, Sir PB, sa pangalang Joseph. Ang ikukwento ko po ay karanasan ng mga kapatid ng nanay ko doon
sa kanilang probinsya. Nangyari po ito noong mga binata pa sila. Naganap umano ang nakakakilabot nilang karanasan sa isang piyestahan. Dumayo kasi silang magkakapatid kasama na ang ilan nilang mga pinsan. May mga napapabalita na umano noon doon sa kanila na pinamumugaran umano ng mga aswang ang lugar na kanilang pupuntahan. Pero nagtuloy pa rin sila. Dahil marami po talaga ang nakikipiesta sa lugar na iyon. Dahil magarbo kung kanila itong idaos. At hindi naman po kasi lahat ng taga roon ay mga aswang. Sabi ng isang chewing ko, marahil ay may nakahalo lang talaga na ilang pamilyang aswang sa bayan na iyon. Kwento niya, hapon na nang sila ay magpunta doon. At natuwa daw talaga sila pagkat napakaraming pagkain. Bukod doon, ay marami din umanong mga nagkagandahang mga kadalagahan. Nakikain sila at nakiinom dahil marami ang nagyayaya sa kani-kanilang tahanan. Ngunit maingat naman daw sila dahil na rin sa pagpapayo ng kanilang mga magulang. Pero ang plano talaga nila ay ang dumalo sa sayawan kinagabihan. Kung kaya, naghintay pa sila. At nang sumapit na yung takdang oras para sa sayawan, ay lalo daw naging mas kapanapanabik ang lahat. Napansin din nilang marami ang mga nagsisidatingan upang makisayaw. Kung kaya, nakipagsayawan lang din naman sila hanggang sa nagkaroon ng komosyon. Dahil may isang grupo ng mga kalalakihan doon ang biglang nagkatipon-tipon at kanilang pinalibutan ang isang pinsan nila. Ang inirereklamo ng lalaki ay nabangga daw nito ang kanyang nobya at hindi man lamang humingi ng dispensa. Ngunit, mariin namang itinanggi iyon ng kanilang pinsan at sinabing wala naman siyang nababangga. Kung kaya, naisip nilang marahil ay kinukursunada lamang sila ng mga ito na gumagawa lamang ng dahilan. At upang matapos na ay hindi na lang nila pinatulan at sila na lang ang humingi ng dispensa para sa kanilang pinsan. At sinabing hindi naman iyon sinasadya at umiwas na sila. Pero dahil sa nangyaring iyon, ay kinutuban sila ng hindi maganda. Naisip kasi nilang baka magtawag pa ang mga iyon at sila ay tambangan. Kung kaya, nagpasya na lang sila na umuwi na. Bagaman ayaw pa sana nila pagkat nagkakasarapan pa sana sa sayawan. Kaya lang, baka naman mapahamak lang sila. Nang lumabas na sila mula sa sayawan, ay medyo nagmadali pa nga sila para maiwasan yung kabilang grupo. Ngunit nakabukas na ang kanilang mga balisong at nakahanda na rin sila sa anumang pwedeng mangyari. Pagkat naisip nilang sila ay lalaban na lang kapag nagkagipitan na. Ngunit ikinagulat talaga nila ang sunod na nangyari. Pagkat mga kalalakihang nagtataglay ng mga mababalasik na muka ang umarang sa kanilang daraanan at malinaw sa kanila kung ano ang mga ito. Bagaman may pagbabago sa kanilang mga muka, ay sigurado silang iyon yung mga nakasagutan nila sa sayawan. At doon nila na lamang aswang pala ang mga ito. Kung kaya, hindi na sila nagkaroon pa ng lakas ng loob na gamitin ang mga balisong na nakabukas na. Sa halip, ay nag-uunahan silang tumakbo pabalik
Pagkat bagaman noon pa nila naririnig ang tungkol sa mga aswang, ay iyon pa lang ang unang pagkakataon na makakita sila ng harapan. At nangibabaw na kaagad sa kanila ang takot. Ngunit nang marating na nila ang sayawan, ay medyo kumalma na rin sila at napanatag. Pagkat marami ng tao ang naroon. At alam nilang kahit paano ay hindi na maglalakas loob ang mga iyon na sila ay sundan pa. Pagkat mabibisto na sila. Pero nagulat na lamang sila nang biglang may dumating doon na mga aso at baboy, na yung isang baboy ay may suot pang relo at nakahikaw ang lahat ng mga ito. Pagkat usong-uso noong mga panahong iyon ang hikaw sa mga kabinataan, na nawala yata sa isip nila ang tungkol sa mga bagay na kanilang suot noong mga sandaling iyon. At isa sa mga naroon na kaagad nakakita ay sumigaw ng aswang, na nang makita ng iba pa ang mga nasabing aswang na iyon na nagpanggap lamang bilang mga hayop, ay nagsitakbuhan na rin sila. Kaya nagkagulo bigla sa sayawan. At dahil sa malakas na sigaw na iyon ng babae, ay mabilis na ring tumakas ang mga aswang. Kinabukasan nang naroon na sila sa kanilang barangay, ay wala silang ibang pinag-usapan kundi ang tungkol sa nangyari nung gabing nagdaan. At kumalat ang usap-usapan tungkol sa pangyayaring iyon. At dahil sa kanilang mga suot ay natukoy kung sino ang angkan ng mga aswang doon sa kanilang lugar, na yung nakasuot pa lang iyon ng relo ay anak ng kapitan doon sa kanilang barangay, at mga pinsan naman ito ang kanyang kasama. Kalaunan, dahil sa kahihiyan dulot ng pagkakabisto sa maitim na lihim ng kanilang angkan, ay napilitang umalis ang mga ito at ng ibang bayan. At yan po, Sir PB, ang kwentong nais ko pong ibahagi sa inyo. Sana po ay inyong mapili, pagkat totoo pong nangyari ito sa probinsya nila nanay. Kaya nga po naniniwala talaga ako sa mga aswang. Kaya nawiwili din po ako dito sa inyong channel. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.